Pinersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapulungan. It's already 11:48 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo, ma'am? Chris na lang po. Chris. Chris, ilang taon ka na? 29 po. 29. Sang lupalop ka naman galing, Chris? Sa Manila po. Manila. Alright, Chris, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Chris, 29 from Manila. Ano ang top secret mo? Hindi ko po alam kung kaya ko pa po bang mag-antay. Or magiging masaya po ba ako? Hindi mo alam kung kaya mo pang maghintay o hindi mo alam kung magiging masaya ka pa. Bakit? Anong nangyari? Kwentuhan mo naman kami. Ayun po. Bali, kakagaling ko lang po from breakup. The past days lang, bali Saturday morning. Mhm. Ayun po, and then yung taong yun po kasi is naging best friend ko, and then naging kami, and then na-engage po kami, and then back to being friends. Pwede ba munang malaman, Chris, kung anong dahilan kung bakit kayo naghiwalay nitong boyfriend mo? May nagawa po kasi ako sa kanya, pero not cheating naman, it's more of parang hurting him. Ganun. Sino nag-initiate ng breakup? Siya po. So, aminado ka na nasaktan mo itong naging boyfriend mo, tama ba? Yes, correct. Mhm. At nakipaghiwalay siya sa'yo nung nasaktan siya. Tama? Yes po. Correct po. Gusto naming maintindihan kung ano ba itong nagawa mo para tuluyan kanyang hiwalayan eh. Pero kung hindi ka komportableng banggitin ito sa amin, nauunawaan namin yon. Gusto lang namin mas lalo pang maintindihan kung ano ba yung naging punot dulo nitong inyong paghihiwalay. So, nung nakipaghiwalay itong lalaking ito sa iyo, tinanggap mo lang ba o nagbeg ka sa kanya? As of now po, parang nag-stay pa rin po ako. Kasi nagsabi na po siya na parang hindi na daw po talaga. Binalik mo ba sa kanya yung singsing? Nagtapon po siya ng singsing. Actually, girl po siya. Girl siya. Yes, So meaning sa kanya mo isinuksok yung singsing na engagement ring. yes po, and ginawa niya rin po yung same sa akin. Parehas kayong nagsuutan ng engagement ring. Correct po. Una ako nag-propose, and then parang few months, nag-ano din po siya. Nag-propose siya sa inyo. Sa'yo. Okay. So ang pinag-uusapan natin ay relationship ninyong lesbian. Tama? Correct po. Okay. So mag-besties kayo, naging lovers, and then turned friends again. So sino nag-decide na maging magkaibigan kayo ulit? Siya po.
Malinaw ba yung usapan na, o sige, hindi na tayo magiging magkasintahan, hindi na rin tayo magiging engaged, maging magkaibigan na lang tayo? Hindi po. Bali kasi ang gusto niya po is parang total cut off po. Pero we're coexisting po in the same place. Mhm. Coexisting in the same place. You mean, magkasama ba kayo sa isang bahay? Correct po, magkasama po. Oh, okay. So, coexisting kayo sa same place, siya, ayaw niya talaga na magpatuloy pa yung communication o yung relationship in any level, lover man o friendship yan. Tapos ikaw yung nag-initiate na kung po pwede, mag-friends pa rin ba kayo at mag-coexist pa rin kayo sa isang place o space? Bali, naging pull and push po kasi yung decision niya. So, Mhm. pabago-bago po. Up until now, na sinabi niya na we're just friends. And she's happy that we're friends. Tanggap mo ba yung desisyon niyang yun? O gusto mo pang subukan? Actually, gusto ko pa pong subukan. That's why, ayun din po, I'm staying. Mhm. Mhm. Gusto mo pang subukan, kaya nananatili ka pa rin dyan. May mga efforts ka pa ba na ginagawa para sa kanya? Para mas mapadama mo pa na nandito pa rin ako at hindi pa rin kita iniiwan, mahal pa rin kita. Yes po, pero nagsabi rin siya sa akin na parang ayaw niya ng mga bagay na ginagawa ko kasi we cannot go back to what we were before. And may hirapan daw kami mag-move forward both if ganun pa rin po yung gagawin namin. So ayun, parang coexisting lang po talaga, literal ganun. And then parang if we're gonna be friends, dapat hanggang dito lang po and hindi na po aabot pa sa ibang level kasi she wanted to heal muna. Mhm. So, anong plano mo ngayon? Right now, I'm gonna respect po yung kung ano man yung gusto niya. However, my mind po kasi is spiraling, ganun. Kasi mahirap po talaga yung nangyari na parang you're best friends and then you turn to lover and then you're engaged and you're planning to get married someday, if hindi man sa Pilipinas, outside of the country, ganun. Kasi actually, I also resigned my job and yung reason po behind that is that we wanted to have parang high earning tawag dyan career. Mhm. So yun, nag-resign po from that job na matagal po talaga ako, as in almost 10 years na po doon. And then nag-resign po for that future and then suddenly because of my fault also, biglang magko-collapse yung relationship namin and boom, biglang ganito na lang din po ulit. So, nauna yung resignation mo dahil may pinlano kayo tapos naghiwalay naman kayo. Opo. Ganun nga po. So, masasabi mo ba ngayon wala kang trabaho or currently meron kang online job? May upcoming job po ako next week. Mhm. Praise the Lord. Ang hirap nung sitwasyon mo, Chris. Araw-araw ba nasasaktan ka pag nakikita mo siya? Yes po, and there are rin po kasi confusions on my end, like may ipapakita po siyang efforts and then biglang marirealize ko or ipaparealize niya po sa akin Wala na she's just being gentle with me. Oo. And kaya ayaw, parang dapat maintindihan ko na ito na expectation, na this Mhm. should be, ganito lang kami dapat, ganyan. Mhm. Pero on the back of my mind, I'm still thinking na eventually pag nag-heal po pareha, siguro, mababalik po sa, or kung hindi man mabalik, makapag-start ng new. Mhm. Ito ba yung unang pagkakataon na naghiwalay kayo nitong naging kasintahan mo? Ito po yung totoong hiwalay na nangyari. Oo. Yung mga before po kasi, 'di ba, sa mga relationship talagang aabot sa point na parang, oh, stop muna tayo, ganyan, hinga muna tayo, ganun. So, ganun po. So parang unfriendan lang, ganyan. Block kita isang araw lang, isang... Wala pong walang ganun. Actually, ganon. walang ganun. Opo, Kala wala ko may talagang ganon eh. Pero ito talaga yung official na naghiwalay kayo. Yes po, ito po talaga. Pakiramdam mo ba mahal ka pa nitong naging kasintahan mo? At some point, yes po, kasi
mag-best friend nga po kami for so long. And then Iba yung we ano turned iba yung pagmamahal na in relationship talaga. Mahal talaga literal na parang naawa na lang o may pinagsamahan na lang kasi kayo. Opo. So, anong masasabi I mo? Mahal ka pa niya talaga? Yes po, I believe. You believe, but yun ba talaga nararamdaman at pinaparamdam niya sa'yo? Yung ba yung pinapakita niya sa'yo? Dama mo ba dun sa mga pinapakita niya sa'yo na mahal ka niya? Yes po, kasi before po kasi sa mga nagiging previous relationship niya, total cut off po talaga eh. Kumbaga, hindi na siya pwedeng mag-exist sa isang place with that person, ganun. Pero ikaw, anong sabi niya sa'yo? Ayun po na for now po, gusto niya daw po muna mag-heal. And yung decision niya still is the same. Hindi pa rin po nagbabago as of now. Mhm. Di ka naman niya pinaalis o ikaw nananatiling gusto mo doon? Siya po yung nagsabi na parang, if you want to stay here, pwede ka pa rin naman magstay. Pero siya rin ba nag-insist na, co-existing na lang tayo dito ha? Yes po. Anong gusto mong mangyari? Actually, right now, ang nasa isip ko lang po talaga is mag-focus lang po muna dun sa hinihingi niyang boundaries. And then, maybe someday, maybe not now, maybe not sa mga darating na araw, if magkakaroon ng chance, syempre, magta-try pa rin po ako, i-grab pa rin yung opportunity. Pero for now, siguro the lesser the effort, the better po on my end. Talino ni Chris, no? Tsaka marunong ka rumespeto, Chris, ha? Ng boundary, ng sinasabi nung taong minsan mong nasaktan. May guilt ba sa'yo? May guilt ba sa'yo? Kasi nandun yun eh. Kung alam mo na nakasakit ka ng naging partner mo at ikaw yung parang nakapag-cause ng pain niya, ng sakit ng nararamdaman niya. Minsan may pausbong yung guilt eh. Nandun ba? Yes po. Actually, yung sa loob ng ilang araw na po na yun, hindi po talaga ako nakatulog. Hanggang parang kagabi lang po ako nakatulog, pero mga 4 hours lang. And then, hindi po din ako makakain. Nagdala lang po siya ng food, kaya nakakain ako. Gusto mo bang ibahagi sa amin, Chris, kung ano yung nagawa mo na nakasakit sa naging partner mo? Actually, hindi ko po siya pwedeng isabihin kasi malalaman niya po kaagad yun. Pero, it's something na parang kapag nagawa ko siya ng second time, tapos na po agad yung relationship. Kaso po kasi, nangyayari po kasi yun every time na nagkakaroon kami ng impulse. And sobrang taas ng emotions po namin. And at the same time, may ano rin po talaga na parang nakaka-influence on that day. Kaya yun, nangyari din po yung situation. And so parehas kaming nasa peak ng emotions po namin and then ganun po yung nangyari. Saktan mo siya? Saktan mo niya? Ganun ba? Ano ba? Yes po, yes. Physically? Yes. Physical. It's not an abuse naman po talaga. It's more of parang may nangyari po kasing incident and then nag-come up to that. Pero it's not that yung parang as in yung nambubugbog po. Hindi po siya ganun. Hindi Ano ba ganun yun? point. Kaya ka ba nakasakit? Kasi nanggaling yun sa frustration mo dahil may ginawa rin ba siya? Yes po, actually, nanggaling lang din siya sa frustrations ko talaga. Ang ginawa Kasi niya? parang uncontrollable po yung situation and then trinay ko po na parang pakalmanin yung sarili ko. Kaso nag-escalate po siya nang nag-escalate and then nag-boom po. May mga tao rin talagang hindi naman talaga normal na nananakit.
Wala sa pagkatao nila yun. But because of frustration, lalong-lalo na kapag ang taas-taas din ng kanilang emosyon, may tendency na nandun yung parang, alam mo yun, hindi nasasadya na parang nasaktan nila yung partner nila. At tama ka naman dun na kapag naulit, ibig sabihin, yun ka na talaga. Opo. No? Tama. Opo. Oo. So, masasabi mo ba, Chris, na yung nagawa mong yun ay pagkabigla, frustration lang, and naghingi ka rin agad ng patawad at pasensya sa kanya pagkatapos nun? Yes po, actually, humingi po ako ng sorry sa kanya dun sa nangyari. And up until now, nagsasorry pa rin po ako. Kaso I don't wanna brought what happened ganun kasi hindi siya maganda for the both of us, lalo na nasa isang place kami. Tama. Kasi baka mamaya biglang may mag-breakdown and then maging uncontrollable na naman yung situation. So parang right now, we're both trying to not forget, pero hindi i-bring up po yung nangyari. Tama. And iniisip ko rin, Chris, baka meron ding nakaraan itong naging partner mo about physical abuse, baka sobrang big deal sa kanya na kapag may dumampi sa kanya na nakamay o Tama. minsan nasabunutan siya ng physical o parang hinila lang yung buhok niya, parang big deal na sa Bumabalik yung kanya trauma, o baka oo. may trauma siya. May ganun ba siyang nakaraan? May naikwento ba siya sa'yo? Wala po siyang na-mention. Wala namang na-mention. Mm-mm. And I think siguro nag-set lang talaga din yung ex-partner mo ng boundaries, no? Nang sa gayon mas maunawaan at mas ma-realize ninyong maigi kung ano-ano at saan kayo kailangang mag-focus at kung ano yung mga dapat ninyong baguhin at ayusin sa kanya-kanyang sarili. So Chris, meron ka bang timeline or sabihin na natin parang palugit sa sarili mo para magstay ka dyan sa tinutuluyan ninyo ng ex-partner mo? For me, actually po, yung same duration po nung naging magkaibigan kami before, ganun din po yung waiting time na ilalaan ko for this. Pwede mo ba kaming mabigyan ng araw, linggo? Years po. So balak mo, Chris, na umabot pa ng 1 taon dyan? Actually, more than that po. Bakit? Nakapangalan ba sa inyo yung property or meron ba kayong binili na kayong dalawa mismo yung bumili? May mga bagay pa ba na nagdudugtong sa inyo, nagkokonekta sa inyo para hindi ka makaalis talaga? Actually, it's more of the, yung emotions po and yung idea po. Pero just in case, tanggap mo ba na after 3 months, meron siya ipapakilala at ipapasok dyan sa bahay na yan na ibang karelasyon niya? Sa tingin ko po wala. Kasi parang for the longest time nakilala ko siya, hindi po siya ganun. Yes, Chris. Pero what if meron ngang ganon? Hindi man siya ganon, pero naiisip mo ba na kapag dumating yung panahon na meron na siyang i-entertain na iba, handa ka ba? Hindi po. Hindi. Palagay mo ba dapat maganda ka sa araw na yun? Since ayun po na-mention niyo rin, it might be yes. Nandyan ka na, at kung plano mo talaga na magtagal pa dyan ng ilang taon, yun yung mga dapat mong harapin. Opo. Totoong kaya mong harapin, Chris? Kakayanin po. Di ba? May part kasi na ngayon nga parang hindi pa rin tanggap ni Chris yung nangyayari sa kanila. Kasi, ang mahirap, Chris, yung ikaw yung nakagawa ng mali. Okay na yung aayaw na lang kayo, tapos ikaw yung nagawa ng mali. Ito kasi, parang gusto mo munang bumawi, ayusin ng lahat. Gusto mo muna na ipakita na hindi naman talaga ako yun eh. Nadala lang ako ng emosyon eh. Andun kasi yung binibigay mo na rin yung sarili mo eh. Na bakit nangyari to kasi dahil sa akin eh. Kaya ang hirap bumitaw. Opo. Sobra. Pero ang hirap, tama si partner. Ang hirap ng sitwasyon mo ngayon. Nandun ka sa lugar na kung saan nagkaroon ng sugat. At ang hirap gamutin ng sugat na yun dahil nandun ka sa lugar na yun eh.
Doon kayo nagkasugat, doon kayo nagkaroon ng lamat. And minsan, hindi sagot yung pag-usapan natin, dito ka na muna, stay ka dito kasi hindi ko kayang mawala ka. Minsan, kailangan din natin na pag nag-usap kayo, lumayo din muna sa isa't isa. Baka doon mas maghilom at maunawaan ninyo na kung gaano ba kahalaga ang isa't isa sa inyo. Doon nyo kasi makikita yung value ng nyo ng relationship ninyo at ng bawat isa kapag hindi nyo na nakikita. Pero parang bakit ikaw pa rin ang hinahanap ko? Ba't ikaw pa rin ang gusto ko? Ba't ikaw pa rin yung mahalagang tao sa akin? Kasi ngayon, nandun kayo sa isang lugar. Nandun kayo na nagkikita kayo na parang, okay, kahit hindi kami, wala kaming label ngayon, hiwalay kami. Nakikita ko pa rin siya. Thank you, Lord. At pangit din naman na masanay kayo sa ganung siste, di ba? Opo. Kung sakali bang alis ka sa kanya, saan ka tutuloy na, Chris? Hindi ko rin po alam if saan kasi parang mahirap po talaga. Siguro wala pa din talagang naipaplano si Chris na konkreto para sa sarili niya kasi lahat pa ng nakalinya dun sa mga plano niya kasama pa tong taong to sa buhay niya. Tama ba? Tama po. At hindi pa niya pinapatay yung pag-asa na po pwede pang magkaayos sila. Kasi hindi niya pa nagagawa lahat ng kaya niyang gawin para maging maayos sila. At sa palagay ko, may mga ganong klaseng tao na ubusin muna nila yung kaya nilang ubusin. Hanggang sa ubos na sila at masabi nila na ginawa ko na yung lahat ng kaya kong gawin at oras na para bumitaw na. Ganon ka ba, Chris? This time po kasi parang sa tingin ko, parang hindi pa talaga 0%. Both sa end namin. So, ayun po. Ayun na talaga. So, balitaan mo kami kung ano magiging kahinat-natan yan. Chris, may gusto ka bang sabihin sa kanya? Kung bibigyan ka namin ng chance na magsalita ngayon o baka napapakinggan ka niya. Sige nga, bigyan ka namin ng pagkakataon na magsalita at ilabas mo yung nararamdaman mo ngayon dito. Hi. Alam kong maliit yung chance na marinig mo to, pero gusto kong humingi ng sorry sa'yo. I respect yung decision mo, and I hope na mag-heal ka and maging okay ka someday. If not now, maybe someday maging okay ka. And I hope na sana ibigay ni Lord, ibigay ng universe yung chance na magkaroon ulit ng isa pang pagkakataon. Kung hindi man, sana may parallel universe na nandun tayo parehas and okay tayong dalawa. Wala ka na ibang gustong sabihin? Ayun lang po. Napagaan ba namin kahit papaano yung bigat ng nararamdaman mo, Chris? Yes po. Pwede rin po ba ako mag-request ng song if ever? Ay, ano tong song na to? Anong song to? Kalapastangan po. Ay, Peter Carmo. Meron lang Pe- dito Sige, mukhang ganito. lapastang. Eto, bibigyan kita ng... Siyempre, minsan naman, alam kong mga minsan ng request natin ay baka hindi ko mapagbigyan. Kasi may sinusunod din tayong playlist. Pwede bang magbigay ka ng 4 na request mo ngayon na nararamdaman mo bukod dun sa kalapastangan ng ating idolo ko rin yan Sino diba? ba yan? Kanibalismo. Uy, kanibalismo. Diba tama ba ako doon, Chris? Yung mga kanta nila, kanibalismo. Kanta ba nila yon o ano? Tama po, kanta nila. Kanta nila yon. Galing naman. Kanibalismo. Artist ka ba? Titan Jello? Ang galing mo naman. Hindi, 4 na request. Sige, isa yung kalapastangan. Ano pa? Peter Karma, yun. Ano pa? Sige, bigay ka. Your song po, para kaya. Your song? Sige pa. Sige, Oh, ano diba? pa? Any Taylor Swift song po. Any Taylor Swift song. Yan ang ginagawan ka namin ng playlist ngayon. Ano pa? Isa pa, last na.
Dress by Taylor Swift. Yun na po talaga. yung Pasensya ka pinaka-last. na, wala yata kaming dress dito. Meron lang akong dress sa bahay. Nakalimutan namin ilagay dito sa opisina. Yun ang 4 na gusto mo. Oo. So, bigyan natin siya ng ng kanta. Alayan natin siya. Sige. Love Story gusto mo? By Taylor Sige Swift. po. Panahon kasi natin yan eh. Yung mga bagong kanta ngayon, parang hindi ko na kasi masabing panahon ko eh. O Blank Space. Anong gusto mo sa dalawa? Anything na related po sa waiting or You Belong With loving Me. someone truly, parang ganun. Love Will Lead You Back. Yun! Oh! Yan, pwede. Yun, di ba? Pwede yun eh. Oo, i-playlist mo na yan. Gusto mo ba yung... Oh, gusto mo ba yung Love Will Lead You Back? Tapos gusto mo ba yung, anong tag dito? Mga, Foolish Heart. Ganun gusto mo yun. yung bakit pa ba? Ganyan. Bakit pa ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad. Pwede. Oh, pwede daw, pwede. Nalabis Bakit pa ba? nang nagmamahal. Bakit yung akin parang pang-Eva Eugenio? Parang Resbirano eh. Pag ako yung kumanta. Paano sa'yo? Bakit pa ba? Hindi, parang yung iyo si yung gines ni Tanya Chinita sa Viva Max. Sino yun? Yung may ribbon pa. May ribbon. Wait, Ano nga wait, pangalan wait. niya? Alex Calea? Hindi! Yung maliit, yung may jowa. Yung puso. Ah, si Queen Yasmin. Queen Yasmin. Hindi, si Chris lang. Si Chris lang ang ano natin. Chris, kumakanta ka ba? Hindi po. Pero musician po ako. ka. Musician. Ano mo? Anong instrumento mo? Bass and keyboard po. Bass and keyboard. Magaling to, sumepra. Sumepra. Oo, sumipra. Sepra, sipra. Basta pag Sipra. kapag Tumipa? keyboardista, alam niyang gamitin ng mga instrumento. Alam niya magturo or mag-lead sa mga... Ganun ba yun? Oo. Mahirap ang pagiging keyboardista. Ay, oo. Sige, gawan mo kami ng beat. Oo. Hirap ang timing nun. Bakit pa ba? Ano bang, gusto pang i-request? Wala na? Yun lang? Okay na Magpa-play po kami yun, ng Apo. song Okay na daw yun. para sa'yo. Mm-mm. Naway sa pagtawag mo ulit sa amin. Masaya ka na, ha? Mm-mm. Or kung hindi Thank man you po. masaya, Chris, kahit papaano, gumaan yung bigat ng nararamdaman mo. Alam Yes namin po. na mabigat Thank you pa din yan sa bawat araw na pagdating. Makakaramdam ka ng pagkalungkot. Minsan sasaya ka, pero mas lalamang yung lungkot, guilt. Pero lagi mong tatandaan na hindi ka nag-iisa. Lagi kang may kasama. Okay? Yes po, thank you po. Ingat palagi, Chris. Salamat po. Thank you po. God bless po. God bless. Ang alay ko naman sa yung kanta mamaya, kundi rin lang ikaw. Okay, ha? Ayun. December Oo. Avenue, mamaya. Ayan, ang ganda nun. Thank Tapos, you. bakit pa ba? Piplay din Ayan. natin, okay? Dami Okay naman po, natin thank ang you. gandang kanta ng mga ipa-play. Babay sa'yo, Chris. Oh, Thank you po. Eto nagpapaalam na po kami sa management. Na magpa-play po kayo ng mga kanta na request po sa amin. Charot! May darot. Muli mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin dito sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat din po sa lahat ng mga tumatawag at gustong tumawag po sa amin sa programa ng Top Secret. Yes. Nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by JR, Bakit Pa Ba? Metro's #1 Love Radio. Basic!